Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. Kayaan mong sa kabanalan, ikaw ay aming igalang. At sa kapangyarihan ng iyong Espiritu, matuto kami sa pagkakilala sa iyo, sa pangalan ni Jesus. At ang lahat ay nagsabi ng amen. amen. Ang layunin po ng pagtuturo, ang sabi dun sa isang aklat, Education, is not just to teach. Education is to bring out the best that is in each person that being educated. Lahat po tayo ay tinamnan ng Diyos ng kahusayan. Nasa iyo po ang excellence. Nasa iyo po ang talents nasa iyo po ang gifts. So the purpose of education is to get that seed out of every person para ito po ay mamunga. At ang sabi ng Biblia, God through the prophets guided his people. God through prophecy preserved his people. Espesyal po ang pagkatawag sa iyo at sa akin. At ikaw at ako ay inihanda ng Diyos para hindi tayo makasama sa mga mapapahamak. Kaya napakahalaga na tayo po ay maging tapat at totoo sa ating pagkilala sa Diyos. Ang salita ng Diyos ay dapat na i pangaral o ituro. Alin man sa dalawa, ipangaral o ituro. Kailangan ito'y nakakapagdulot ng kaaliwan. Paano makapagbibigay ng kaaliwan ang salita ng Diyos? Ang salita ng Diyos ay nagpapakita ng mga bagay na mali sa ating buhay. At ang salita ng Diyos ay nagsisiwalat ng parusa sa maling buhay. At ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng pag-asa doon sa mga nasa maling buhay. At yun po ang nakakaaliw. May pag-asa pala tayo. Amen? Ang sabi ng isang lalaki, Ako'y naniniwala at kung magiging tapat lamang ang mga lalaki't babaeng nagtagumpay, Nasasabihin nila ang katotohanan na kaya naabot nila ang tagumpay ay dahil sa maraming kabiguan. At ang kabiguan ay hindi dapat ituring na kabiguan sapagkat dapat ang tawag sa failure ay palitan ng result. Makatwiran siya sapagkat ang ibig sabihin ng result, yun yung ating alam kaya yun ang naging resulta. Kaya kung po natin, ikaw at ako ay gusto ng Diyos na maabot natin yung kasukdulan nung kanyang inihanda at itinakda. Tayo pong lahat ay nilikha ng Diyos upang magtagumpay. Kaya tayo ay nilakipan ng kapangyarihan na maging higit pa sa mananagumpay. We are more than conquerors. Kung ito po ay iyong maunawaan, hindi ka po matatalo ng iyong kalungkutan. Ang sabi ng isang mga ngaral kanina, ang suliranin ng tao mula pa noon hanggang ngayon at hindi pa nababago. Sin, sorrow, and death kasalanan, kalungkutan at kamatayan. Kung ang tao lamang ay haharapin ang kasalanan bilang kasalanan, maialis siya sa kalungkutan. At mamatay man, wala siyang panganib sapagkat siya patungo sa buhay na walang hanggan. So the root cause of sadness is sin. The root cause of ignorance is sin. Lagi pong ating tutukuyin yung dapat nating tukuyin at ito ay kasalanan. At ang kasalanan po ay ang hindi lubusang pagsusuko ng ating buhay sa Diyos. Marami tayong patakaran at marami tayong naiisip na mga pamamaraan. Yunitnais kung ating maunawa at huwag kalilimutan na ang Diyos lang ang may alam ng layunin ng nakaraan, ng layunin ng kasalukuyan, at ng layunin ng hinaharap. Diyos lamang ang may hawak nung lihim na iyon. At dahil siya ang may alam, ang gusto ng Diyos ay kaya siya ay naggumawa ng dalawang tipan. Ang unang tipan ay ang Old Testament at ang Second Covenant ay ang New Testament. Ang Old Testament ay depende sa pagsunod sa batas. Ibig sabihin, susundin ng tao nung lumang tipan from Genesis to Deuteronomy line by line, precept by precept, verse by verse, kailangan sa ulà dunya. At kailangan nabubuhay siya sang ayon dun sa limang aklat. That is righteousness, uh, attaining righteousness and holiness by 100% obeying the book of Torah or Pentateuch or the book of the law. Yun yung limang aklat. At napakahirap. Pero ang New Testament ay walang gagawin tayo kundi sumampalataya kay Jesus. Yun lamang po. Sasampalataya tayo, tayo kay Jesus at darating sa atin ang visions, revelation, and manifestation. Makikita natin ang pangitain ng Diyos at ang Diyos ang magsisiwalat sa ating kung paano niya gaganapin at gagawin yung kanyang pangitain. At ma mangyayari sa ating buhay yung pangitain ng Diyos. Kaya kailangan makita natin at makilala ang Diyos. At ang titulo ng ating mensahe, that God is big bigger, biggest. Kailangan makita mo ang Diyos sa kanyang kalakihan. Ang Diyos hindi mo maikukulong sa lahat ng kanyang nilikha. God is outside His creation. Though, He is also inside. Eto po. Kapag ikaw po ay gumawa ng bahay, hindi ka pwedeng pigilan ng iyong bahay. Kaya nakakalabas ka roon. Tama po ba? Kapag ikaw ay nagsuot ng damit, hindi ka mapipigilan ng iyong damit sapagkat ikaw ay naghuhubad ng iyong damit. At ang Diyos na lumikha ay hindi pa pwedeng sikilin, hindi pwedeng supilin, hindi pwedeng pigilan ng kanyang likha. Kaya kung makikita mo ang Diyos sa ganitong kanyang kapangyarihan, hindi ka rin masusupil ng iyong suliranin at hindi ka rin matatalo ng sakit na dumapo sa iyong katawan. Why? Dahil higit ka sa sakit. Higit ka sa kabiguan. Dahil nasa iyo ang Diyos. Kaya kung makikita mo po ito, this is comfortable. And then ang susunod teach and preach the word comfortably. And then ang susunod ay to exhort. So, ikaw ay hamunin na magpasya na ang Diyos ang gagawin mo ng Diyos sa iyong buhay at wala ng iba. God is big, bigger than any problems. Than any problem biggest, pag sinabi po natin big, bigger, biggest, ang sizes, dahil makikita natin, ang sizes natin ay large, medium, small, at merong super small. Pero pansinin po natin, ang ginamit ko ay big, bigger, biggest, dahil laging uunawain po natin, walang pwedeng lumaki pa sa Diyos. Ang Diyos lamang ang malaki. At ibinigay ng Diyos ang tipan. May layunin ng Diyos kung bakit ibinigay niya ang covenant. At ang unang layunin, that He will have a people dedicated and consecrated and consecrated to Him. Na magkakaroon siya ng bayan na nakalaan at nakasuko at nakaalay ang buong buhay niya sa Diyos dedicated and consecrated. Huwag ka pong aasa sa visa sa Amerika. Mas mabisa po ang visa ng Diyos. Huwag ka pong aasa sa kalakaran ng panahon at wag kang titingin sa daloy ng pananalapi. Ang laging pagtitiwalaan natin ay Diyos. So a people dedicated and consecrated to him. A people who would be one with him. Bayan na kaisa niya. palatuntunan ito ay kasangkapan at gamit ng Diyos upang dalhin ang langit sa tao at ang tao ay dalhin sa langit. Kaya't uh, ito ay nagpapatuloy dahil sa alam ng mga tao na napagpapala at ikaw ay isa sa napagpala at aking hamon sa inyo na ang hamon ito ay inyong tanggapin at tangkilikin at isagawa. Ang bawat kaluob nang salapi ay maiambag upang ang gawain ay mapalawak at makapagpatuloy at sa pagdaloy ng inyong mga kaloob, ang pagpapala ng Diyos ay aabot sa napakaraming kaluluwa at ikaw din mismo ang bubweltahan ng pagpapala. Gawin agad ang hamong ito at magmadali sa pangalan ni Jesus. Alam mo, kung lahat lamang tayo ay lalakad na masunurin sa Diyos, walang isa man sa atin ang manlilimahid. Walang isa man sa atin ang mananatiling mahirap. Sapagkat ang Diyos ang may hawak ng magandang buhay at kinabukasan. In God, there is life. With the devil, there is always death. And God gave life. And His desire is that we must have it abundantly. So, kailangan araw-araw po nanagana tayo dun sa buhay na yun. ang buhay niya ay nasa Kanyang salita. His life is in the Word. Because in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God and nothing that is created uh, were not created not uh, were created only because of him so ang lahat ng nalikha'y nalikha dahil lamang sa kanya kaya ikaw at ako dahil sa kanya at ang lahat ng problema natin ay para rin sa kanya ang lahat po ng problema ay kasangkapan kaya nga kung ating talagang siseryosohin ang salita ng Diyos the people that were trying to destroy you is your blessing. Hello? Failures are blessings. For all things work together for good to them that love the Lord and is called according to His purpose. Kapag nakarating po tayo na nagagalak tayo, kahit sa tindi ng pagsubok, ang ibig sabihin, iminulat ka na ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos na makita mo na pagpapala ang bawat bagay. Pangatlo, a people who would love Him with all their spirits, souls, and bodies. Yung buong buo na siya'y ating patuloy na iibigin. And then fourthly, a people who would obey Him and keep His covenant no matter what. Isang bayan na susundin lagi siya at mabubuhay ng patuloy sa tipan ng Diyos. Laging tandaan mo ang iyong kayamanan kasama mo araw at gabi. Wala po yan sa hanap buhay. Nasa iyo yan. So pansinin po natin, isipin mo lang po ito, kung sino ang maraming pera. Mag-isip ka po kung sino ang maraming pera. At maunawaan mo na yung nagkaroon ng maraming pera dahil sila ay nabuo sa pagtingin na magkakaroon sila ng maraming pera. Pero maligaya ba sila? Hindi po lahat ng may pera ay maligaya. Kaya kailangang baguhin natin at tumingin tayo sa dapat na tamang pangunahing ating hinahangad. For where your treasure is, there your heart will be also. And that treasure that is beyond and far valuable than rubies, gold, silver, and monies, that treasure is Jesus Christ. Kaya nga kung si Kristo ang una sa ating lahat, wala pong hindi mo malulutas. Wala pong pagsubok na hindi mo mapagtatagumpayan. At walang kaaway na hindi gugupuin ng Diyos. Sapagkat ang Diyos mismo nagsabi, Vengeance belong to me. Revenge belong to me. Kaya sa halip na magalit ka doon sa sumira sa iyo, kahabagan mo sila dahil ikaw ay may magandang kinabukasan, sila ay wala. Kaya nga, unawain mong mabuti, ikaw ay special at hinirang sa Diyos. Kaya tayo nagtitipon-tipon. Kung hinahangad mo na maging mabuti ang buhay, iplinano ng Diyos na tayong lahat ay mabuti ang buhay. So, ang ating gagawin na lang, ay siya sa atin, yung blueprint yung master plan ng Diyos na nasa Biblia. Ang sabi ng isang lalaki, <clears throat> sa buong buhay niya, binasyan niya ang Biblia ng paulit-ulit. More than 100 times. At ang sabi niya bago siya mamatay, dahil ito ay noong 18th century pa, If you really desire to know God genuinely, read the Bible. Kaya nga kung natin pong uunawain, to know God, you will be strong. Be still and know that I am God. The joy of the Lord is my strength. Kaya nga kung papansinin po natin, tayo po ay pagod ang katawan dahil hinahabol natin ang salapi kailangan natin ng pera pero alam ng Diyos ang kailangan natin bago pa natin malaman ang kailangan natin kaya nga the people of God were guided by prophecy and protected and preserved by prophecy so ano ba ang prophecy sa hinaharap ang prophecy ikaw at ako ay makakapiling ng Panginoon sa buhay na walang hanggan so let this be a uh, mighty guiding power na ikaw at ako ay makakasama ng Panginoon sa kanyang paghahari. At yun po ang nagpapatibay at nagpapalakas sa akin. And then fifthly, a people who would never turn away from serving Him. Isang bayang hinding-hindi titigil, hinding-hindi aalis sa paglilingkod sa Kanya. Narinig ko ang isang sermon kaninang umaga. Bakit daw nabigo si Naomi ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki? At ipinakita nila niya ang dalawang mahalagang katotohanan. They were from Bethlehem. Sa sobrang kahirapan sa Bethlehem, iniwan nila ang Bethlehem at pumunta sila sa isang hintil na bansa, Gentile nation. At sila ay mula sa lipi ni Juda. Bethlehem belongs to the tribe of Judah. Sa Israel po, ito po ay labindalawang tribe at ang dalawang tribe ay humiwalay at ang sampo ay humiwalay. Yung sampo ay Israel at yung dalawang tribe ay Judah. So, sila ay galing sa lipi ni Juda at ang ibig sabihin ng Juda ay praise. At ang ibig sabihin ng Bethlehem ay bread o house of bread. At ang sabi niya, kaya maraming tao ang nasa kalungkutan. Kaya ang tao ay nasa kabiguan because they left the word of God and they neglected praising God. Kapag tayo po'y nagpatuloy sa salita ng Diyos, tayo po'y magpupuri sa Diyos. Dahil mararanasan natin ang ating tibay sa salita ng Diyos. The Word of God when acted upon will be a reality. Kapag ang salita ng Diyos ay iyo pong isinagawa, ito po ay magiging ganap sa ating buhay. At sa kaganapan ng salita ng Diyos na ating isinabuhay, tayo po ay magpupuri sa Diyos. Pararangalan po natin ang Diyos. So God is big, bigger, and biggest. Sa lahat po, sabihin mo nang napakalaki ng iyong problema. Kahit po kasing laki ng isang barko ang problema ng sino man sa atin, ang pag-ibig ng Diyos ay malawak pa sa karagatan. Kaya kahit po kasing laki ng isang lungsod, ng isang barko, pagdating po sa gitna ng dagat, napakaliit na po yung pagtiningnan mo sa eroplano. Laging tatandaan mo po, malaki po ang Diyos natin. Sa Hebrews chapter 11, Hebrews 11, may nangyayari na po sa iyong buhay ngayon, verse 39. May nangyayari na. Nais ko pong inyong makita, good idea versus God idea. Marami po sa atin ang magaganda ang ating iniisip. Bagamat maganda ang ating iniisip, ito ba ay isipan din ng Diyos? Kaya kailangan makita po natin ang pagkakaiba at kahigtan ng isipan ng Diyos kaysa mabuting isipan ng tao. Good idea versus God's idea. These were all commanded for their faiths. Yet none commended. Ano po? Yet none of them received what had been promised. So itong mga taong ito mula verse 1, kung iyo pong babasahin pa ulit-ulit itong Hebrews 11, napakatindi po ng kanilang kabayanihan. Pero ang sabi rito, bagamat sila'y pinarangalan dahil sa kanilang pananalig sa kanilang patuloy na tiwala, paniniwala at pag-asa sa Diyos, pero hindi nila tinanggap yung ipinangako sa kanila. So, atin pong unawain mabuti. Ano ba yung pangako ng Diyos na hindi niya natanggap? Ang mga pangako ng Diyos ay lahat ay oo at amen kay Heso Kristo. Pero may isang pangakong hindi nila natanggap. At bakit nila hindi natanggap? Yung provision, natanggap nila. Yung protection, natanggap nila. Yung tustos tus na pinansyal, natanggap nila. Yung pagtatanggol ng Diyos sa kanila, natanggap nila. Pero bakit sinabi rito na hindi nila natanggap ang ipinangako sa kanila. Sa so verse 40, God had planned something better for us so that only together with us would they be made perfect. Me by myself even with my family, we are imperfect. And we cannot be perfect. Kahit na kami mag-ayuno, kahit na kami ay magsaulo pa ng maraming pangako ng Diyos, we cannot reach perfection in line with what God had promised. Kaya kung atin pong unawain, you cannot be perfect. Kahit ano ang iyong pagsikapang gawin, kahit na napakaganda pa ng isipan ng tatay at nanay para sa kanyang pamilya, that family will remain imperfect kapag hindi niya natutunan yung ultimate secret of genuine success. Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta sa bawat kaloob ng inyong ipapadala. Anuman ang halaga, bibigyan po namin kayo ng anointing oil Bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. Pag sinabi pong ultimate, ito po yung sukdulan. Ito po yung kaganapan at wala ng ibang pwedeng ipalit. Ang tao ay paulit-ulit lamang ang pamumuhay. Ang tao ang laging naiisip niya ay magandang buhay. At yun ay matagal ng balak ng Diyos na ikaw at ako ay magkaroon ng magandang buhay. Kaya nga inilagay ang unang tao saan? Sa paraiso. Eh di gusto ng Diyos ay magandang buhay at magtatapos ang daigdig at papasok ang mga nagtapat at nagpatuloy sa Diyos sa paraiso. Yung sa Eden ay paraiso sa lupa at yung gawang Eden galing langit, yun yung paraiso na dadalhin sa lupa at doon tayo maninirahan. Amen. Kaya pag naunawaan mo ito, God had planned something better for us so that only together only So that only, oh, I love that word, so that. So that only together with us would they be made perfect. Kaya nga, kung iyo pong unawain, kahit na napakalaki pa ng simbahan, kahit na sabihin natin limang bilyon ang miyembro nila, they are still imperfect and they are still incomplete without us. Kaya nga kung atin pong titingnan ano po yung completeness at ano po yung perfection? Alam mo, kung tayo lamang ay mabubuhay na dedicated at consecrated ang buong buhay natin sa pagka masunurin sa Diyos. Ang isa sa katangian ng isang taong magtatagumpay, gagamitin ko ang isang halimbawa, hindi ko alam kung kristyano siya, at siya ay nangarap na siya ay makagawa ng piston ring. Piston ring lang po. At siya ay nagpatuloy kahit wala siyang pera, kahit na siya pa ay nagkabaon-baon sa utang, basta yung kanyang pangarap ay kanyang ipinagpatuloy. At Bumibili siya ng simento para siya ay makapagtayo ng maliit na workshop. Pero wala siyang mabiling simento dahil ipinagbawal ng pamahalaang hapon dahil naghahanda sila sa digmaan. No cement for sale. So suspended ang lahat ng construction. Siya po ba ay dahil walang simento? Tinipon niya ang kanyang mga tao at ang sabi niya, mag-isip tayo kung paano tayo magkakagawa ng simento. So, laging tandaan mo po, ang katalinuhan ay nasa iyo. Sabihin mo sa iyong katabi, nasa iyo ang katalinuhan buhat sa Diyos. Ang atin lamang gagawin ay ito ay palabasin. At nag-isip sila, nag-isip hanggang sa makalikha sila ng simento at naitayo nila yung kanilang workplace. At nung naitayunan niya, binomba naman ni Doolittle na leader ng eskwadro ng Amerika. Sira yung buong itinayo niya. At itinayo uli niya. At lumindol. At nagiba uli. Siya ba ay nanghina doon sa kanyang pangarap? Hindi po. Lagi siyang may sinasabi, malilikha ko itong piston ring. At nagtapos ang digmaan at naibenta niya sa Toyota Motor Corporation yung piston ring. At kahit na sunod-sunod ang kanyang kabiguan, hindi nawala sa kanya ang pangarap. At ngayon, kilalang kilala ang kanyang korporasyon. Hindi, na la, hindi lamang sa piston ring, kundi sa magagandang sa sakyan. Nung walang-wala na siyang pera dahil naibenta na niya ang patent ng kanyang piston ring, dahil sa pagkatapos ng digmaan, napakahirap ng Japan. At walang gasolina, walang diesel. Kaya kailangan mga tao ay magbisikleta. At nag-isip ulit siya, dahil napakalayo ng mga lugar na pupuntahan niya. Para sa kanyang sarili lang. Nag-isip siya na patakbuhin ng walang gasolina yung kanyang bisikleta. At nakita na siya ay relax. Sabi ng kanyang kapitbahay, pwede bang igawa mo rin ako ng ganyan? Oo. Kapitbahay. Hanggang sa halos lahat do sa kanyang bayan ay naigawa niya ng bisikleta tumatakbong walang gasolina. At bakit nangyari yon? Dahil ginamit niya yung karunungang inilagay sa kanya ng lumikha. At ang pangalan niya, ang may-ari ng Honda Corporation. Kilala niyo? Yes, dahil kilala ang kanyang pangalan. Kaya nga, unawain mong mabuti, nasa iyo yung katalinuhang yon. Lalo na't ikay, anak ng Diyos. Kaya nga kung titingnan po natin, hindi nila nakamit yung dapat nilang makamit sapagkat laging tandaan mo po ang magkakamit ng buong pagpapala at katuparan ng pangako ng Diyos ay ang iisang katawan ng Panginoong Heso Kristo. Yung mga namatay noon at yung nabubuhay ngayon at mamamatay sa takdang panahon at yung mabubuhay na muli yung tamang bilang ng magiging miyembro at bahagi ng katawan ng Panginoon kapag natapos na po at bumalik na ang Panginoon, doon natin makakamit yung ipinangako ng Diyos sa kabuuan ng kaganapan ng katawan ng Panginoon. At paano ka mabubuhay sa katawan ng Panginoon? Tatanungin kita, kinilala mo ba yung iyong katabi? Dahil yung iyong katabi ay bahagi ng iisang katawan. Idinadalangin ba natin ang isa't isa? Lalo na ang bibig. Ang bibig ay ang mga mga ngaral. Kaya kailangang ipinapanalangin mo sapagkat ang bibig ang magbibigay ng sustansya sa katawan. Hello? Then sa verse o sa hanggang 40 lang yan ano and then sa 12:1 ituloy natin sa 12:1 therefore since we are surrounded by such a great cloud of witnesses let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles and let us run with perseverance the race marked out for us So meron po tayong pare-parehong takbuhin. The race marked out for us. Meron po tayong takbuhin. At ang ating pupuntahan ay ang piling ng Panginoon. Kaya kailangan sa ibabaw ng lupang ito, magsanay tayo na ang presensya ng Diyos ay hangarin natin 24 oras. Sabagat sa presensya ng Diyos, nandun ang lakas. Sa presensya ng Diyos, nandun ang karunungan. Kung titingnan po natin, tayo po ay madaling magsawa, tayo po ay madaling mapagod. At ang sanihin ng kapaguran ay dahil hindi natin alam kung bakit tayo ay nagsasawa. Ang isa pong taong hindi napapagod, ang isa pong taong laging maligaya, ay yung taong nakikita niya ang kanyang hinaharap. Kung titingnan mo po ang iyong hinaharap, at gagamitin mo ang anumang bagay na ibinigay na sa iyo ng Diyos. Along the way, laging tatandaan po natin sang ayon ito sa kasaysayan. Success is based on good result. And good result comes from bad experience. And bad experience it comes from bad decision. So, bad decision, bad experience, bad result. Pero kung tayo magpapasya ng tama, magkakaroon tayo ng karanasang tama at ang resulta ng tama nating pasya at tama nating karanasan ay tama ring resulta. So ano ang tama? Ang tama, unahin natin ng Diyos. At paano natin may pakikitang una sa atin ng Diyos? Meron ka bang oras na wala kang hinihingi sa Diyos kundi ikay nananahimik sa kanyang presensya? Be still and know that I am God. So yun po ang susi ng pagdaloy ng mga karunungan at kaalaman sa atin pag tayo nagbigay ng oras na wala tayong tatangkilikit kikilalanin kundi ang Diyos. Delight thyself in the Lord and He shall give you the desires of your heart. And God-given desire is always good. And God-given desire is a desire that you want that others will be blessed more than you do. Like kayo nangangarap na makinabang sa iyong pangarap ang maraming tao. Hindi po namin gustong matapos ang palatuntunang ito na hindi namin kayo nabibigyan ng pagkakataon upang tanggapin si Jesus bilang inyong Panginoon at personal na tagapagligtas. Sa pagsampalataya sa Kanya at pagsambit ng Kanyang dakilang pangalan, ito ang inyong magiging passes, access, visa or passport para makapunta sa langit. Ang sabi ng Biblia, For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him will not perish but will have everlasting life only in Jesus there is salvation kaya sa pagsunod po ninyo sa panalangin ito titiyakin ko po sa inyo sa lahat ng taga-subaybay your life will never ever be the same again there will be a great turnaround you will have peace joy and satisfaction and you will have contentment kaya halina at isuko ang inyong buhay and allow Jesus to be the center of your life sundan po ninyo ang panalangin ito Panginoong Yesus, ako po'y lumalapit sa iyong harapan. Nagpapakumbaba at nagsusumamo. Dalangin ko na pumasok ka sa aking buhay at tinatanggap kita bilang aking personal na tagapagligtas. Patawarin mo po ako sa aking mga pagkakasala at pagkukulang naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa akin at nabuhay na maguli. At ang iyong, bubo ay nat, ang iyong dugo ay nabubuo at tumigis sa, sa, krus ng kalbaryo upang ako'y linisin at hugasan sa aking mga kasalanan. Aming Ama, salamat sa iyong pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung sumunod ka sa panalangin ito, ini-encourage po namin kayo na maghanap ng simbahan na malapit sa inyong lugar, hindi lamang po dito sa aming simbahan, sa biyaya ng Just Christian Fellowship sa Green San Juan, pero pwede po kayo maghanap ng simbahan na walang ibang saligan ng katotohanan ginagamit, kundi ang Biblia at sumasampalataya sa Diyos Ama, at sa anak, at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Humanap po kayo ng maraming simbahan sa buong Pilipinas at sa lahat ng karatig bansa sa Asya na nagtuturo ng puro at dalisay na salita ng Diyos. At sa palatuntunan pong ito, kailangan po nating laging magpatuloy on air at maraming makapanood sa iba't ibang kaparaan ng radyo at telebisyon, internet, through website. Kailangan po namin ng inyong pinansyal na kaloob. Opo, We need partners. We need people who will contribute financially. Kailangan po namin ng pagsama ninyo sa paghahatid ng mabuting balita. Kaya ano man pong halaga, whether it is peso or in dollar, we need your support urgently. Send it now and bless the ministry and bless the whole nations of the world to receive the gospel of Jesus Christ. Ano man ang halagang inyong ipapadala, maaari nyo po itong ihulog sa ating mga banko sa Banco de Oro Universal Bank, account name Greg Ministries, account number 219-800-6784. Andyan po ang mga detalye, andyan po ang mga contact numbers, i-fax or i-email po ninyo ang mga deposit slip. I-acknowledge po namin yan. At bilang pasasalamat, padadalhan po namin kayo ng anointing oil at isa sa mga best DVD preachings ni Pastor Greg. Pagpalain kayo ng Panginoon, I declare blessing, I declare the goodness of the Lord, I de declare prosperity, and I declare that you will be the head and not the tail, that you will be blessed in coming out, blessed in the city, blessed in the field, and whatever your hands touch will prosper. Pagpalain kayo ng Diyos, sumagana, at maging matagumpay sa pangalan ni Jesus. Again, maraming maraming salamat. Until next time, dito po sa himpilang ito, sa istasyong ito, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Di mauubos ang biyaya ng Panginoon. Walang tigil, umaapaw ang kanyang biyaya. God bless you and we love you with the love of the Lord. Kaya nga kung atin pong unawain at ating kakausaping lagi ang Dios maririnig mo ang kanyang boses. At matututunan mo ang kanyang kaluuban. At matututunan mo rin na magpuri at magpasalamat anuman ang sitwasyon at anuman ang karaingan. Ikaw po ba kapag may utang, nakakatulog ka pa ba? Mapuwera na lang kung ngayon isang tao ay walang budhi. Dahil ang taong walang budhi, hindi magbabayad yan ng utang, kaya makakatulog. Pero kapag ang tao may budhi, sa maraming taon, ang utang ko lang ay nasa 20 plus yata na naiwan ko doon sa kasera ko noon dahil ako na destino kung saan saan. Pero after 20 years, hinanap ko po yung kasera ko para bayaran yung 20 pesos na mahigit o 30 pesos na mahigit, hindi ko na matanda ang utang ko. Yun lang ang utang kong natatandaan ko. Eh hindi ko na nakita siguro ay umunlad na nawala na doon sa lugar. Kung titingnan po natin, 20 pesos lang naman yun o 25. Ano ba naman yon? Eh wala eh. Hindi maalis sa aking budhi. Kaya nais ko pong ipaunawa. If you are, tandaan mo po, yung lahat po ng ating pag-ugali ay dikta sa atin ng subconscious. Sa atin pong utak, our brain is made up of, our brain is comprised with three things. Consists of three things. Three parts in our brain. The conscious, the subconscious dito sa bumbunan, the supraconscious dito sa ilalim ng ating likurang ulo. Yun pong subconscious, wala pong deciding power ito. Kaya kung anong pinapanood ng tao, yun pong lahat na iimbak sa subconscious. Kung anong pinakikinggan ng tao, yun po ay naiimbak sa subconscious. At magugulat na lang tayo isang araw at takot na takot ka sa isang bagay na hindi mo naman kinatakutan nung ikay bata pa. But because of the dictate of the subconscious, nagkakaroon ng fear. At kadalasan ang fear ng tao ay fear of poverty, fear of sickness, fear of failure, fear of criticism. At ang pinakamataas dito ay fear of death. Yun pong lahat ng yon ay dictated by our subconscious because our subconscious has no decision, deciding power. Wala pong kakayahang magpasya ang ating subconscious. Kaya papalitan natin. Dito tayo papasok at mga ngasiwa at ang ating buong isipan ay pupunuin natin ng salita ng Diyos. Makikinig ka ng salita ng Diyos. Makikinig ka ng patutuo ng mga matagumpay na tao. Makikinig ka ng mga mabubuting bagay. At yun ang i-influensya sa ating puso at sa ating isipan. At magugulat ka na lang, puro mabuti na ang iyong ginagawa. Because you are now dictated upon by, by good spirit. Kaya kung atin pong ililinya ito by the Holy Spirit, Because it's not by mind, it's not by power, it's by my spirit, saith the Lord. Kaya napakahalaga po na iyong maunawaan that God idea is far better than good ideas. At kung titingnan po natin, ang ideya ng Diyos, pwede naman dalhin niya ang mga Israelita direct three weeks na travel time patungo sa promised land. From Egypt ngayon po, pag nag-travel ka po sa eroplano, wala pang 20 minutes, nandun ka na po sa promised land from Cairo. By land, iikot ka po, katulad nung ginawa namin sa, sa Sinai Desert, medyo dahil tour po yun, medyo malayo-layo sa north or backside ng Israel. Pero, bakit hindi pinahintulot ng Diyos na dalhin sila? Ang Diyos ang namamahal at sa kanila. 40 years pa bago sila nakarating sa promised land. Alam niyo po ba ang dahilan para basagin yung slavery mentality? Yung slave mentality. Yun pong slave mentality ay laging nakatali ay sa kinatatakutan. Kaya mas gusto pa nilang sila'y alipin kaysa gamitin nila yung kanilang kalayaan. Ibalik mo kami sa Egypto, doon, may pagkain dito, wala. Pero tumawag si Moses sa Diyos at nagpadala ang Diyos ng pagkain. Kaya ipinakikita ng Diyos na ang taong aasa lamang sa Kanya ang siyang taong magtatagumpay sa ibabaw ng lupang ito. Saan po ba ang midlife crisis after retirement? Nandun po ang midlife crisis sa sasabihin ng ikaw ay magre na may dalawang milyon. Pagnaalala ko na ang sardinas ay 15 centimos. Magkano na ngayon ang sardinas? So yun po yung tinatawag na depreciation. Yun pong laki ng salapi ay bumaba ba through the years? Kaya hindi pwedeng asahan ng retirement pay, bagamat ito ay maganda. At kadalasan ang isipan ng tao, kaya gusto niyang mag-ipon para pag siya nagkasakit. Again, wrong ideals. Baka pag matanda na siya, siya ay uugod-ugod. Another self-professed prophecy. Ikaw ba ay pag tumanda, ay kay magkaka-Alzheimer? Pag tumanda ay kay uugod-ugod? No way if you desire to live according to the Word of God. If you will change the Word in your mind with the Word of God. Kaya nga sabi ng Panginoon, do not think about the morrow. Tomorrow ang ibig sabihin niya. Live one day at a time because each day has its own evil. Live relevant. And what is relevant living? Live currently. Live presently. Mabuhay ka sa kasalukuyan. Huwag mo nang isipin ang kinabukasan sapagkat yung tibay mo sa kasalukuyan ang magdadala sa iyo sa matatag na kinabukasan. Kaya nga ating unawaing mabuti, God is in control. And if you submit to His control, magugulat ka. Mag-iiba ang iyong buhay. Mawawala ang mga kaaway mo kung hindi man mamatay, mag-a-abroad. <laughs> Baguhin mo ang iyong isipan. Amen? A change of mind, metanoia. Repentance is a change of mind. When you have change of mind, there will be a change of heart. Tingnan mo ang iyong katabi kung malungkutin. Kita sa mata yun. Kahit tumawa yan, pag malungkutin sa kanyang puso, malungkot pa rin yung tawa niya. At ang dahilan, napakaraming iniisip. Nakukuha niyo po? Laging ala uh, unawain mong mabuti. Alam ng Diyos ang kailangan natin five years from now. Naikwento ko na ito pero napakahalaga nito para inyong maunawa ng mensahe. Sa isang orphanage sa Africa. Napakahirap ng orphanage, bagamat British missionary ang mag-asawang namamahala. Pero maraming kulang dun sa kanyang orphanage. At may isang bata na namatay ang ina at kailangan ang bote ng gatas para maka, uh, mabuhay yung bata. At walang mabibilhan doon sa kanilang lugar ng bote na ng gatas. At ang sabi niya doon sa batang seven years old na babae, let us pray. Humingi tayo sa Diyos na magkaroon ng bote ng gatas itong batang ito para mabuhay. At nanalangin sila at ang batang maliit ay simple lang ang panalangin at Daddy Jesus, mamamatay po yung kanyang kalaro kapag hindi ka po yung sanggol, ano po, mamamatay siya kapag hindi ka po nagpadala ng bote ng gatas. Salamat po. Ganun lang kasimple yung kanyang panalangin. On that day, may dumating na package. Five months ago, ipinadala batay doon sa date. At mo, sa ilalim ng package, isang bote ng gatas. Kaya totoo ang Biblia, bago ka pa makatapos sa panalangin, nandoon na ang katugunan. Amen. Trinabaho na ng Diyos five months ago. Amen. Kaya nais kong ipaunawa sa iyo na linikha na ng Diyos yung iyong tagumpay. Amen. Huwag mo nang tuunan ng pansin ang iyong uh, mga suliranin, tumuon ka na ay sa pangako ng Diyos sapagkat ang sabi rito, there are many witnesses. Maraming nanunood sa atin at tinitingnan kung paano tayo nabubuhay. Kailangan tayo nabubuhay na nagtitiwala sa Diyos. Kailangan nakikita tayo na maligaya sa Diyos. Amen. Maaaring ikay wala pa ngayon, pero ito ang titiyakin ko sa iyo. God will always guide you with all the provision. Ikaw at ako ay pagpapalain niya ng Diyos sapagkat ito ay itinakda niya perhaps five years ago. At ang gagawin mo lamang ay magpatuloy na sumamba at magtiwala sa Diyos. Dahil siya ang may lalang, may likha sa iyo at sa akin. Spend more time in the presence of God. Read your Bible not frequently, but always, daily. Tayo po ay manalangin. O Diyos, aming Ama, salamat sa kadilasa, kadalisayan ng iyong pag -ibig. At salamat sa tindi ng iyong kapangyarihan sa amin. Bawat isa, itinakdam mo magtatagumpay. At lahat ay Itinakdam mong magiging maunlad, mayaman sa lahat ng parte ng kanilang buhay. Binabalik namin sa iyo ang lahat ng parangal at kalwalhati at paggalang. Ama, sa pangalan ni Jesus at ang lahat ay nagsabi ng Amen. Amen. Hallelujah! Maaari kayong sumulat sa P.O. Box 4135, Manila, Philippines tumawag sa ating telepono o mag-text. Bisitahin ang ating website sa www.gregdurante.com. Maaari mo din kaming sundan sa Facebook at Twitter. Malugod namin inaanyayahan ang lahat na makadalo tuwing araw ng Biyernes sa aming revival at tuwing linggo upang sumamba sa Panginoon. Kung ikaw ay napagpala sa natapos na programa ng Great Day to Live, maaaring magkaloob sa...